Sino yung nag-thumbs up?
Sa una, kanina pa ako daldal ng daldal dito, mute pala, animab. Ayan, welcome natin po si Amy Calderon na nandyan, ang aking kababayan, guys. Subanen Tribe, thank you so much. Yes, may dalawang pumasok. Maraming salamat po. 10天减10磅，那就是每天1磅。是啊，哇，那真的。Oh my God. Haha, kaya pala, oo. Kanina pa ako daldal ng daldal. Yun pala, nakamute. Oh my gosh, ba't ganon? Ayan, may mic kasis. Ay, ganon. Oo nga, may mic. Katatapos lang kumanta-kanta. Wala naman akong mabuo na kanta. Okay lang ba na may mic? Nakakonect kasi itong phone ko doon sa mic. Malakas. Malakas. Okay na? Oh my gosh. Ayan. Like kita sis ha, Subanen. Salamat po sa pagpasok. Magtaparang ka nasa entablado. Ay, gano'n. Okay na? Ayan, nakaano na. Malayo yung mic. Kaloka. Ba't hindi nila sinabi kahapon? Naka-on din yung kahapon. Hindi ko alam, hindi ko marinig. Ay, ganyan. May playlist ka? Ayan, i-play ko itong mixed videos na playlist. I-play also ito 30 videos. Ayan. Basta happy birthday, beautiful day. Ayan. My God, hindi nila sinabi. Sige, sige lang sis. Alam mo naman, naiintindihan ko naman dahil ganyan din. Ganyan din naman ako. Kaya, magpansag na rin po ako sa happy birthday. Maingay. Baka yung computer. Saglit ang tatanggalin. Katatapos lang kasi kumanta-kanta. Hindi ko na naman. Baka itong computer. Maingay pa rin ba?
Okay na ba sis? Hindi ko na naka-off na. Tama ba yung na-off? Ito mahirap, ang daming mga wires. Medyo maingay din itong ano ko. Marami kasing naka-play na ano kagabi. Halos magdamagan, hanggang umaga, hanggang hapon. Yun nga, magdamagan. Tamsak, Danhos, ayan. Hi, Sir Grain Channel. Ayan, Subanen Tribe, si Grain Channel, baka hindi mo pa siya, natapit. Puntahan mo siya. Magandang mga, niya, mga content niya, guys. Maraming salamat, Grain Channel. Puntahan po kita, Sir Grain. Sir Grain, hindi na lang ako magko-comment. Punta ako sa iyong playlist. Habang nandito ako, like na lang. Dito ako sa may music cover videos mo ng clarinet and flute. Ipe-play all ko ito, sir. Welcome host. Ayan. Thank you so much. Guys, thank you so much sa 5 thumbs up. Ayan guys, may 6 na tumamsak. Marami pong salamat. Hello po. Ayan, ang ating bagong kaibigan, bagong kakilala guys. Si Liza Kabang. Kanina nakilala ko siya sa isang LS. Ayan. Thank you so much, Lisa Kabang. Ayan, welcome sa aking channel. Bigyan kita ng jacket, Sisi. Ayan. Shout out to ate. Ayan. Ipe-play kita, Biha. Ito lang ang kaya kong ibigay, guys. Habang nandito po kayo hanggang sa aking LS, play all po magdamagan. Yun lang ang kaya kong ibigay. Isa. At ibigay ko na rin ang aking kaibigan na mag-play po sa inyo. Ayan, dagdagan kita ng isa, Sis Liza. Tamsak ate, pang-anim po. Ayan, thank you so much. Ayan, Lisa Kabang, bakit walang Sa bagay, 13 seconds lang naman to, walang harang. Uy, wala ka pang harang, sis? Lisa Kabang, wala ka pang harang, my dear? Walang man. Ba't ganun? Wala itong mo, yung intro monetize na ako. Ayan, wait lang din.
Wait natin. Kasi nandito ako sa ano eh, sa Wonder Tea Florida Blanca branch. Ayan, Jillian Award. Baka nasa hulihan lang. Basta kasi yung mga maiiksi nating ano, pag-monetize lang po ako ng 29 po ate. Kaya pala, mga video hindi pa lahat updated yan. Minsan, kagaya ko dati, minsan mga videos ko walang ano, walang harang. Minsan meron, ganyan. Pagbago ang mga ano natin. Lalo na ano, nung November pa itong video mo. Pero naka-play ka, be. Ang laki ng bahay mo. Ayan, bigyan kita ng isa. Isa ulit. Ayan, bago monetize, ayan, tambay lang po, ayan. Sige, thank you so much. Thank you guys sa mga nandyan. Magpe-play po ako ng inyong mga video guys. At tamsa-tamsak na rin. What did you say, anak? Time so quick. That time? Yeah. Ayan. Ay, hindi ko na i-welcome ba si ano? Ay, si ano to? My lovebirds, ang cute. Ayan. Oo, may bird po kami dito. Ayan, oh. Say hello, Cookie. Yeah, ang pangalan niya is Cookie. Pag may music dito sa bahay, ano din. Maingay. Akala mo kumakanta rin. Parang aso. Come on, Cookie. So cute yung bait naman niyang alagaan, ate. Oo, ano siya, pet bird ang tawag kasi talagang inalagaan na sa loob ng bahay. 4 months old na siya. 4 months old. Binili namin 3 months niya. Take him. So, 1 month pa lang dito sa bahay. Come on, Cookie, come. No, I'm not a food. Come. Come on, Cookie. Cookie. Come. No, ayaw niya sa camera. Here, go in the window. Ayan, naka-play all dun sa yung Come on, baby. wala talagang harang. Yung mga iba must be. Tingnan ko yung mga iba. Let's see na lang. Pero kaninang dinikitan kita, meron naman. Come on. Good boy. What's your dad doing?
Ito naman. Ayun, dito ka, dito ka. Ayun, si Cookie, ang aming Cookie. Cookie, say hello, Cookie. Oo, nag-iisa. Pareho ng aking anak, nag-iisa. Walang kasama. Kawawang Cookie. Pag kumakain kami, kakain rin. We weren't getting out of bed. No. We are. Look. Say hi, Cookie. Inaano pa ng aking anak, tinuturong salita sa ano nga, kasi 4 months pa lang naman siya. So, hoping. Ayan. Say hi. Kagatin mo nga, Cookie. Say hi. Look. Come on. Hi. Say hi. Nakakatuwa yan pag tinuruan natin. Oo. Sana nga. Kasi sabi nila pwedeng magsalita nito. Ito yung mga ibon na nagsasalita daw. Ang ano niya, Alexandrine. Is that right? Alexandrine type of bird. Saan ka na naman? Soft. Soft? My hair, Cookie? You like my hair? Huh? What did you say? You say something? Huh? Did you say something? What? You get itchy? Huh? You get itchy? O sana nga kahit yung pangalan niya, Cookie. Cookie ang kanyang pangalan. Habang school holiday dito, hanggang katapusan ng katapusan dito. So, sana maka din ng word. No, Cookie. Ano yan? Tutuklain. Bye, Cookie! Kala mo lusot ka na dyan. Let him stay there. He likes it there. Cookie! Wala tayong kasama. Tayo-tayo lang. May 6 po. Uy! Again. Oo, malaki. Malaki siya. Dahil yan nga 4 months pa lang siya. Kailan siya magpa 5 months, anak? Sa 20? 8. Sa 28. We made a new birthday for him. Ayan. 28. November 28 kasi yung pagkabili namin. 12 weeks. So, 3 months niya nun. Ganun ang nito. The bird na yan. Kinakain lahat. Minsan binibigyan din namin ng kakanin. Rice with soup. Gusto naman niya. Macaroni soup too. Macaroni soup. Kanina nag-macaroni soup ako. Kumain din. Bahala na. Di pagmamatay. Anong magagawa? Sabi ko sa anak ko, mataba na yan. Pwedeng adobohin. You will never do that to me. I can do that. But then I will never talk to you. I will talk to you. Yan ang pag-aawayan namin eh. Oo, kinakain niya lahat. Lahat ng binibigay namin kinakain. Walang walang arte-arte. But it doesn't banana like me. Ayun nga lang, ayaw niya ng saging. Pareho sila ng anak ko, ayaw ng saging. Ewan ko, pero lahat ng prutas pwede. Except saging. Ayun. Parang parang may sinasabi na, Look at that. Huh? Si Cookie, hindi mo nakita. Nakakatuwa din. Nung una, ayaw ko talaga magkaroon yan. Pero naman, nakakalibang din. You like Kinakain niya lahat. you love showering.
Di ba, Cookie? No, water. galing kumain. Tumaba na. Gusto pa niya ng orange juice ba? Apple juice. Any juice. Any juice? Ayun, pinapainom ng aking anak. Not all birds are like that. Come on, Cookie. Do you want him? No. Ayan guys, may 29 minutes na po tayo. Kahit 1 hour na kung wala nang papasok guys. Kagabi madami akong na-i-play. Wow, naman lupit na alaga yan, Ate Adicia Masilan po. Oo, maganda siya. Magandang kasi kinakain niya lahat. Walang nabubulok na prutas. Siyempre mas gusto niya yung medyo malambu-lambot na kagaya ng mga mangga, yung mangga. Senyora TV Germania. Ayan, tamsak na may kasamang harang sis. Pang-sampu ako. Thank you so much, Madam Senyora. Welcome po sa aking LS. Ayan. Maraming salamat po sa pagdalaw. Thank you, Senyora. Ito ba yung mo? Di pa kasi pwedeng pumunta si Ate Meg. Okay lang. Okay lang sis, naintindihan ko naman. Kasi 8:40 PM na po dito. Kaya ayaw ko namang gumabi. Pag weekend, okay. Pag Friday night and Saturday night, pwede ako hanggang alas 10 ng gabi dito, which is hanggang alas 8 sa Pilipinas. Dahil may pasok po bukas, so kailangan. Senyora TV Germania, ito po yung lima pa lang ang subscriber. Yan po ba? Hello, Nay Germania. Senyora TV. Senyora TV, nandyan pa rin po ba kayo? Five subscriber lang po siya. So, kailangan natin dagdagan guys si Senyora TV Germania. Ang main ko ay Senyora La Germania. Ayan. Wait lang din. Thank you na. Thank you po. Hindi ko alam Germania. Senyora La Germania. Mommy, I hurt myself today. Why? While making toast. See? Good on you. Oh, it's not good. Better me. Itong 295 subscribe na. Tama po ba? Bigyan kita ng 3. Wait lang. Akin na yung isang Can you get your dad's phone? Ala. Ayaw nga niya na. Let's go. Okay. Bigyan kita ng 3. Baka may mga 2 pa dyan guys para maging grade 3 po si nanay. Dagdagan natin kahit tayo lang. Ayan, nandyan si Sir Grain channel. Sir Grain. Meron po tayong bagong pasok po. Nasa 295 pa lang siya.
Nasa Australia po ako na sa Sydney. Kaya ang oras na po dito is 8:42 p.m. Puntahan mo yung mga nandito na Senyora La Germania. Germany ako. Okay na. Pwedeng ipasok mo yung mo na main mo. Okay lang po ba? Para makita nila. Kasi pag bago pang channel, bago pa lang, mahirap po i-search. Kasi kailangan nyo po ng i-play all ko po ito na. Stay lang po kayo kahit 30 minutes lang. Play all po ang iyong video. Bibigyan kita ng 3. Ayan. Yung mga nandyan guys, baka pwede naman natin ipag-grade 3 si nanay. Oh, really? Anong nangyari na? Baka hindi ka nag-update. Who he doesn't want to leave? Stay there. Ano pong nangyari? Ayan, naka-play all po. Bigyan kita mamaya, may play lang yung Puntahan namin, host. Ayan. Sige lang po. Para maging grade 3 si Senyora po. Ayan. Still playing si Liza Kabang. Maraming salamat, Sisi, dahil dumating ka. Ayun, nasaan na? Anong video mo na? Ayun, nasa TikTok dance ka na, Sisi. Ayan, magti-TikTok ka. Di ako marunong mag-TikTok. Kahit pinupush talaga ako ng aking anak. Meron na kaming TikTok nung unang video. Tingnan nyo guys. Yun lang ang kaya ko dahil kinukulit talaga ako ng aking anak. Hindi ako marunong. Ayan. Yes. Mag-play po tayo, Nay. Na-play po kita, ha. Wait lang po. Ganun talaga, Senyora. Ay, marunong din Nak, look at this one. She's doing, painting. Yeah. See that? You like painting, do you? Di na ako magti-TikTok sa ngayon, ate, mula nung napasok ako sa YT, wala na. Ay, ganun. Eh, di mas maganda mag-TikTok ka sana pa, tapos upload mo. Tasak na host. Ayan si Game File History. Thank you so much. May bago po tayong pasok. Tamsak dan host, Myvi Garcia. Ayan, mga bagong kaibigan guys. Myvi Garcia. Thank you so much for coming in. Thank you guys. Art Creative 5,000. O, sige, Senyora. Ayan, tamsak kita. Tapos, bigyan kita ng isa. And then, still playing nanay, Senyora. Ayan guys, yung bagong dalawang pasok. Wait lang po, para maibigay ko sa inyo ang aking mga alagad, Senyora. Now, can you get your dad's phone? Daddy's using it. Ayan, Nay. Dalawa na po ang aking naibigay. Maya po yung isa. You still using your one? Yes.
Sino pa nandyan? Ayan. Si Jelly Bro TV. Si Jelly Bro TV still playing hanggang kanina. Thank you so much again, Jelly Bro TV. Still playing. Hayaan mo. Kung gusto niyo makita, guys, message niyo lang po ako sa aking page. Doon na lang po. Jelly Bro TV. Ayan, present. Wait, titingnan ko. Kasi na still playing po. Si Kajun Family, yesterday, last night, maghapon yan. Out of, ang haba ng mga video nila. Bonggang tulog ko pag weekend. Friday and Saturday, guys. Kaya hindi lang mga 10 hours pag ako ang nag-play sa inyo, guys. Kasi play all lahat. Si Lisa ka ba? Nandito. Ayan si Jelly Bro Brother. Ito nasa naka-playing yung niya. Wait lang. Nasa 5:43 na rin si Jelly Bro Brother. Ayan, Jelly Bro Brother, lahat. Makikita mo yan. Na-play kita. Red na lahat, my dear. So, ang gagawin ko dito, kailangan kong isulat yung name mo para sa aking isang account. Hindi pwede na, na i-play ko ulit yan pag hindi ako nag-clear history. Isa lang kita sa Jelly Bro Brother. Kailangan kasi makita pa ng mga iba yung mga plinay ko. Baka sasabihin, hindi ko sila play. Kumbaga, parang, anong tawag doon? Bait. Parang bait lang yung sinasabi ko na mag-play, guys. Nag-play all, ganon. Hindi po. Karma. Nandiyan palagi si Karma. Kaya ayaw kong ganon. So, ayan. Kasi pag nag-clear history na po ako, last 2 days ago, clear history, kagaya ni Sir Grain, hindi rin pumunta ng kasi alam ko busy rin. So, hindi na niya nakita, hindi ko na naipakita. Ayan, Subanen Tribe, itong isa kong ninja, ipasok ko din sa'yo, ha? Pindutin ko na lang sis Subanen, ayan, pinindot ko yung isang Subanen. Thank you so much sa mga nandyan po. Ayan. Summer yata sa Australia ngayon, sorry. Oo, senyora, mainit po dito, pero hindi siya gaano like last year. Ay, naku. Pag December and January, sobrang init na sana, pero sa ngayon, medyo okay naman. So, hoping na hindi masyadong mainit. Wag lang na naman, dumating sa 47 degrees ganun. Oh my gosh. Kagaya nun. Halos maghubad ka. Pag lumabas ka naman, parang wala ka nang makita, parang apoy. Parang halos hindi mo maimula yung mata mo. So, si Game File History, pahingi din ako ng ninja ninyo, idol. Oo. Sige, Game File History. Ayan, si Game File History. Wait lang ha. Play din kita. Naka-charge yung anak? Yung iPad? Naka-charge yung iPad natin, no? What iPad?
The other small one. Patawag mo siya, tingnan mo. Game file history. Ba't hindi ma-search? Wait nga. Minsan kasi pag bago, mahirap. Game file. Tama naman yung spelling. History. Wait lang. Kasi pag bago sa aking ano. Ito ba? Thank you so much sa pagpasok, game file history. Iyan ba talagang ano? Ang main mo, game file history, or si ano to? Hindi ko makita. Ayan. Wait lang, babalik ako, ma-press ko ang browser para counted ang play ko sa'yo. Ayan. Sige na. Sige po, senyora. Game file history. Hindi kita mahanap. Naduduling na ako. Haranghon! So yan guys, si Kamanok Tube ang ating napaka-legit na kaibigan guys. Since nung una pa, nung bago pa lang ang aking channel, nandyan siya palagi. Ayan, sila Green Channel. Matagal ko ng mga kaibigan dyan. Mga yan guys. Baksis, wait lang, may harang pa. Ayan, thank you so much. Game file history. Oh my God, pinahirapan mo ako. Game file history. Breeding game file naman ng mga nandito. Game file, game farm. Yan ba ang ano mo? Game file, punta ka dun sa ano nga. Mag-iwan ka sa akin ng bakas. Ayan. That's fine. I found it. Ayun. Ayun. Titilao. Yes. Thank you so much, game file. Ayan. Ako ay manonood ng yung video. 7 hours. Ayan. Ayan. Nakita ko. Alam ko, kaibigan na naman siguro ni Kamanok to. Thank you so much, brother. Kamanok. Thank you. Game file history. Yan. Hanapin kita. Kaitlog Tube. Ayan. Nakita ko si Kaitlog. Yan. Still playing. Antay mo lang yung ano, mga ipapasok ko ano. Game file breeder. Hanapin ko dito. Nahanap na kita doon sa isa. Sweater. Naduduling na ako, oy. Green Channel Idol. Ayan, from Kamanok Tube. Game file, naduduling na ako. Ayun. Tagal naman ng harang. Ayan, maraming salamat, Senyora TV. Kamanok, puntahan natin si Senyora TV. Si Senyora para ano naman madagdagan ang kanyang banana dahil grade 3 pa lang. Sana naka-grade 3 na siya kasi ano kanina 295 guys. Ay, grabe. Nakita ko mukha ni ano ni Game File History.
Kilala ko. Kamanok! Ay, ay, ay. Ayan. Sige, Kamanok, ikaw to. Alan, kakambal po ni Kamanok. Kamanok, kakambal mo si Game Foul History. Ayan. Thank you so much, brother. Hi, brother. Ang gapo. Ayan. Ayan, wait lang po, Game Foul History. Ngayon ko lang po nalaman, sabi din ng isa. Thank you, thank you. Ayan, Baguio Boy 1129. Bless Happy New Year, Madam. Kastamot kin ka, Manong. Baguio Boy, thank you so much, ha. Mahirapan tuloy si Jose. Ayun nga, ang nagpapakita, Kamanok Tube. Yung sa'yo, Kamanok, kasi puro manok yan eh. Puro manok ang nagpapakita. Pero yung mo talaga, as in, Kamanok. Ayun, nakakaduling maghanap ng bago. My God. Tapos pag pindot ko mukha. Ang galing ah. Ayan guys, puntahan po natin puntahan natin guys, si Game Fall History. Kapatid po yan ni Kamanok Tube. Ayan, kakambal. Senyora TV Germania, puntahan po kita. Ayan, from Kamanok Tube. Senyora, pakipuntahan po yung mga nandyan. Para madagdagan po ang iyong banana. At WH naman, 3 sa akin, then your WH. Maraming salamat. Ayan, si Baguio Boy. Puntahan po natin para ma-play. Maraming salamat, Baguio Boy. Pada nga Ilocano. Ayan guys, ang laki ng kanyang bahay ni Brother Baguio Boy 1129 guys. Benjamin Magalong speech 2020. Nighttime up. Diploma. Ayun. I-play lang kita Ayan, naka-play po ang iyong mga video, Baguio Boy. Thank you so much for coming in. Bakit walang harang? Okay, awan harang na.
Bakit walang harang? Ano, Baguio Boy? Ang laki ng iyong bahay. Ayan, dikitan nyo ako guys, dikitan ko din kayo, sabi ni Jelly Bro TV. Ayan guys, nagbaba na siya ng kanyang link. So, pwedeng puntahan natin. Mas madali kasi pag may link. Ayan. Kalimbangin ko na rin si Game Foul. Mamaya yung isa pang original na Game File mamaya. Di ko makita ang bahay mo, Kamanok Tube. Ay, ang laki ng bahay niyan, Senyora TV, German niya. Kamanok ang anuhin mo diyan. Puro manok po. Malaki na po ang kanyang bahay. Ayan guys, alas 9 po ng gabi dito. Hindi ko pa na-prepare yung lunch. Ewan ko anong kakainin ko. Diyos ko. Ayan. Tingnan na. Wala na akong Game File. Nasa hulihan pag tiningnan yung pag hinanap si Game File. Nakakatuli. Ang daming kamanok ko. Ayan, ko na. Nabigyan na kita Game File channel. Bigyan kita ng sana. Ayan. Tapos si Senyora. Ayan, nanay. Senyora La Germania. Naka-299 ka. Isa na lang guys para mag grade 3. Si Senyora.
Yan guys, si Jelly Bro Brother. Kamano kiplay kita doon sa isang sa phone mamaya, hindi dito sa aking kasi hindi pa ako nag-clear history, marami akong na-play sa iyo. Wait lang, titingnan ko nga. Huh? Ha? What? Mama, there's something on the screen. Ha? Malamig dito sa Germany kasi winter, malakas ang harang. I'm gonna go eat now, okay? Again. Hindi ko nabasa yun yung maramig sa Germany. Okay, Senyora, thank you so much. Wait lang, babalik ako, ma-refresh ang browser counted, sabi niya. Ayan, Kamanok Tube, harang. Ay, bonggang bahay niya, mansion pala. Oo, malaki ang kanyang bahay. Punta tayo doon dahil, minsan niya nagpaparakol guys ng manok. Mahal ang manok. Masarap ang manok. Ay, ay, ay. Ayan. Guys, hindi na po ako magtatagal dahil 1 hour na po. 9:09 PM na po dito. May pasok po ako bukas. Okay lang pag Friday night and Saturday night. Pwede ako hanggang medyo late. Dahil bubunggahan natin ng matulog pag gabi ng Friday tsaka Saturday. Pag Sunday kasi mahirap. Kailangan maagang pumasok, hindi ko pa na-prepare yung mga gamit. Kailangan i-prepare din yung mask. Pangtakip sa sa ilong dahil pag wala ay mahirap na. Salamat Senyora TV Germania. Ayan. Naka na si nanay naka-moderator na kanina yan. Ayaw mag-moderator si Senyora. Yes. I'm gonna put some milk. Tomorrow? Yeah. And can you put more macaroni, please, in it? I'm not gonna put macaroni. No, I can't do that. It's not gonna be nice. Make sure Daddy doesn't eat it. Oh, it's fine. Ayun nga, naka-jacket ka na kanina, ayaw. Sabi ganun daw yan pag maubos na ang jacket ng host. Ay, ganun. Naubos. Ayaw, naka-jacket dun sa taas. Tapos nakita ko na naman hindi. So, there's something wrong. Ewan. Sabi ng isang YouTuber, ayan. Hello sis Carla Albarida. Thank you so much for coming in, Sisi. Ang iyong video, hindi pa kasi ako nag-open kanina ng Nag-live lang ako kanina dun sa aking page na pero hindi talaga ako nag-Facebook. Hindi ako dun sa Messenger. Magandang gabi sa ating lahat. Sabi ni kabats ko po yan at kababayan, Carla Albarida, guys. Ayan sis, 3 hours yung na-play ko kagabi sa'yo. Alam ko takot ka, pero wag kang doon. So, i-play ko ngayon yung
Ayan, ang i-play ko lang sa iyo mamaya is yung 1 out of 8 na about cooking naman. Ayan. Thank you so much sa pagpasok, sis. Sige, bigyan kita ng 5 minutes lang. Bats Carla. Patapos na rin ako. 1 hour lang sana talaga. Ayan, 1 hour and 4 minutes na. Kailangan ko pa kasing yung mga gamit. Tsaka yung pagkain ko na ano. Thanks ho sa pag-play. Walang anuman. Pag may tama ko tomorrow, pwedeng ma-screen siya. Ewan ko, bahala na si Batman. Tinatamad ako kasi minsan sa sa Facebook dun sa Messenger. Di ako masyadong nag-open, guys. Dahil ang ginawa ko kaninang umaga at kahapon pa nga cross stitch kasi hindi na po matapos-tapos ang aking cross stitch. Kailangan kong tapusin, guys, ang aking cross stitch. Kakatapos maligo, ate, nakabiji lang ako sa'yo. Ayan, walang anuman. Ano, Lisa ka ba? Check ko yung sa'yo kung pang ilan na. Ayan, si Senyora, nasa pang 5 ang kanyang video. Lisa ka ba? Ayun, nandun sa yung LS na 9 hours. Nasa pang 17. Na video yung 9 hours sis. So hanggang bukas na yan. Oh, mahaba po. Ayan, Baguio Boy 1129, marami pong salamat. Ikaw po ang last na na-play, tsaka si Carla ang second last. Ayun. Ayun po, thumbs up na lang po ako. Sir Baguio Boy. Can you close the door, please? Ayan, Baguio Boy. Thank you so much. Ayan. Ako din matagal na yung binilidik. Ko pa yun kay Bats Madalin nung nagbakasyon. May isa pa na din na umpisa. Ay, pareho tayo. Meron pang dalawa yung sa akin. Malalaki kasi. So, yung isa hindi ko pa nakalahati. And then, yung isa nakatambay lang dyan dahil po dito sa ating Hindi ko na mula nang nanganak at nag-white. Kaya kahapon, yun ang ginawa ko. Ilang strand lang yung naitusok ko. Sis, anong gusto mo na i-play ko na specific? Naka-play ka sa akin ngayon. Kahit ano po, okay lang. Lahat-lahat okay. Yung ano po ang gusto. Ano ba? Ang gulo. Yung maiiksi lang po. Pwede, okay lang. Magdamagan po, okay lang yan. Senyora TV.
Ayan. Salamat po ate sa pag-play sa akin. Walang anuman sis. Need natin talaga. Lalo na pag hindi po tayo active. Naku, lagas. Sobra. Ayan. Si Lisa Kabang nasa, yun nga, nasa pang ano na siya, mang 17. Hanggang bukas na po yan. 9 hours pa. So, 9, 10, 11. Ayan, matatapos yan yung LS mo na 9 hours. Ayan, sa music naman ni Sir Grind Channel, nasa pang-4, nasa pang-11 po. Yes po, thank you so much, Nyara TV Germania. Thank you ng marami po. Hirap kasi itong pinipindot, buti na lang touchscreen itong ano, sana. Mahaba po ate, oo nga, saglit lang, mag-skip na lang po ako doon, go to next na lang, no? Kasi ang ginawa ko, play all, hindi naman ako, ano, magigising para lang mag-next, guys. So, wait, saan na? Kasi dalawang tab ang ano, naka-open. As long na hindi mag-iikot ang ating internet, ma-play po yan. Nandito na rin po ako sa sa pang-5 ni Senyora La Germania. Ayan. Nasa pang-5. Ayan, skip ko na lang din, ha. Punta ako sa susunod, sa may number 18. Ayan. Lisa Kabang, dan po sa'yo, Kalimbang, Bakas at Tamsak. Yan, from Senyora Lad, Germania po ang kanyang guys. Ayun, tingnan ko yung La German. Yan guys, binaba ko na yung link ni Senyora La Germania. Ayan guys, kasi hindi siya si Senyora TV Germania guys. La Germania ang kanyang Kape tayo guys, kape sa yan? Ay, kape is life. Oo. Oo naman, kape is life. Pero gabi na sis, Carla. Hindi ka na makatulog mamaya yan. Tsaka alam nyo ba, ang kape, nakakadagdag yan ng wrinkles. Joke lang. Pero totoo yan. Bawas-bawas po sa kape. Isang lang. Sa akin, once a day. Pero pag winter po dito, ayun, medyo lang. Twice, ganun. Black coffee lang ako. Ayan. Pareho pala tayo, Senyora. Black coffee rin ako. Pero kung lumalabas naman, ganun, mag-coffee dyan sa mga coffee shop.
Siyempre, o ayaw tumaba. Ay, ganon. Hindi ko pa kasi napanood mga video mo, mamaya silipin ko nga. Bakit, Nay? Bakit sinasabi ko, Nay? Kasi senyora kasi ang nalagay. Parang mas matanda na kesa sa akin. Ha, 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 ha. Ayan. Nakakataba ba? Ayan, nakikita na yung tiyan ko. May bilbil. Nakakataba ba ang coffee? Hindi naman. Nakakapayat. Ganun. Wala akong personal na vlog, more on my works. Grabe. Ayaw niyang ipakita yung kanyang kagandahan ni Senyora. Pag may sugar at milk, ayan. Siyempre may sugar, kahit papano, kunti lang. Ayaw ng asawa ko ay ganun. Super strict. Kasi naman na to, kasi public eh. Ayan guys, may bago po tayong pasok. Shout out to you, my dear James. Ayan, James Skyler Vlog. Thank you so much. Bagong pasok guys. Ayan, puntahan na natin. Arat na. James. Thumbs up na ako, shout out Team Nanay Supporters, Yahoo! Ayan, thank you so much, James. Puntahan kita. Thank you. Ayun. Kinalanbang na kita, James. Para mabigyan kita ng jacket kung gusto niya kasi ayaw niya kay nanay. Ay, kay nanay na naman. Tingnan mo, ilang taon ka na Senyora TV Germania, please let me know. Nanay na ako. Ayan, bigyan kita ng dalawa James Skyler Vlog. Thank you sa pagpasok sa aking LS, my dear. Ayun, nasa harang ako. Si James Skyler, guys. James Skyler Vlog. Ayan. Thank you so much. Ayan. Guys, promise. 4 minutes na lang. Maging 120 na po tayo. 1 na. Thank you po, host. Bait niyo po. God bless po, ma'am, host. You're welcome. Welcome ka sa aking LS, James Skyler Vlogger. Ayan, si Senyora is 54. Tamang-tama lang po, nanay. Parang nanay na rin kita, Senyora. Thanks po sa jacket. Ayan, walang man. Yung play kita, ha? Mamaya, yung mo. Ayan. 4 minutes. 4 minutes na lang tayo, James Skyler Vlog. Kailangan namang matulog 9:26 na guys. Mag-prepare po ako sa mga smoothie na aking breakfast. Banana with avocado. Then ang lunch naman pa din? Smoothie pa rin. Strawberry, yung mga berries, ganyan. Kailangan natin maging healthy lifestyle, guys. This 2021. Kaya pala slim ka at saka healthy yan. Nurse ka ba? Hindi po. Walang natapos. Ang natapos ko po dito, certificate po of ACER, go and entering nurse. Wala po. Pero masipag.
Wow, fruits lahat ate. Magandang kainin yan lagi ate. Oo, nasanay na. Tapos pag ano na gusto kong uminom, mag-ano lang din, mag-juice lang ako ng watermelon, ganyan. Walang gana ano, kumain masyado guys, kasi tatatlo po kami. Lagi naman akong nagluluto, kaso nga lang, ewan, hindi ko maintindihan yung ano ng katawan ko. So anong trabaho niyo diyan ano, madam senyora? Madam is senyora din. Senyora. Oo po. Halatang di tumatanda po, edad lang tumatanda ate. Tumatanda pa rin tayo. Kahit pa paano makikita naman yung mga fine lines sa mukha, ganyan. Oh, di ba? May mga wrinkles natin. Meron. Kumukulubot ang mga kamay dahil po sa sobrang ano, pagod, kayod dyan, kayod dito kasi walang maasahan. Kahit sabihin pa ni Mr. na ayaw niya akong magtrabaho, sayang yung araw ko, anong gagawin ko dito sa bahay, mabubuang. Buti sana kung famous ako sa sa ano, buhay ni YT. 'Di ba? Ayun, si James. Bigyan na kita. James, dalawa ang naipasok ko ngayon sa'yo. Ayan, tamsak na rin. Ayan. Ayan, James. Tapos puntahan ko na yung mga ano video mo. And then kuha ako ng playlist mo ha. 3rd 10 ano to? 10 hours. Hindi ayaw ko ng my 3rd 10 WH playlist. Ayun. Ayan, yung playlist mo James, naka-ano siya, naka-play. Ayan. Kailangan po nating maging masipag kasi wala po tayong aasahan at saka mahirap umasa sa iba. Take note, kahit nandyan na lahat sa'yo. Pag hindi mo pinagpaguran, hindi galing sa'yo, madaling mawala. Trust me. Maraming ano. At saka, basta long story lang ang aking buhay. So, ayaw kong umasa. Gusto ko yung sarili ko. At least, pag may binili, di ba? Proud ka dahil yan yung pera mo, di ba? Hindi ka umasa. Nabibili mo lahat ng gusto mo without asking somebody. Tama yan ho, sipag lang talaga tiyaga sa buhay. Yes. Alam niyo guys, bale, ayan, napapaano na naman tayo. Napapalayo. Ayan, 9:31 na. Bale, 5 na po kami sa aking trabaho. Tingnan mo, mga yun university dito po. Pumunta sila dito. Nag-aral. Uni po sila. Wow, ganda. Pag naka-uni ka dito, iba talagang yung personalidad. Especially yung mo. Yung, kumbaga, yung stage mo pag pumasok ka sa mga trabaho. Iba, tinitingnan nila yung ang kurso mo. Especially pag dito na. Pero pag kasi galing ka sa Pilipinas, kahit
ano ka doon, nurse ka, kung pumunta ka rito, hindi ka nurse, ano lang, mga aged care lang. Kumbaga, gaya ng trabaho ko dati na entering nurse ka, aged care. Nag-aalaga, not totally nurse na talagang ano. Hindi, unless may kukunin ka, mag-aaral ka ulit, yun. Kasama ko lahat, nakatapos sa Pilipinas. Meron pa ngang doktor sa ibang bansa. Cleaner lang po dito sa Australia kasi mas gusto niya ang cleaner kaysa maging doktor. May mga principal, ayan. Principal galing sa Pilipinas. Principal, mataas na rin 'yon. Ayun, cleaner lang sila. Pero maganda ang kita nila. Kaya kung saan yung medyo malikabok, ganyan, medyo dirty na trabaho, yun ang maganda. Magandang kita. Sa trabaho ko, ang dami. Pero, happy sila. Wala sila sa hindi sila maarte, sabi nila sa akin. Wow, matagal ka na dito, ate. Inaate nila ako kasi mga 32 years old sila. Kaya nga 'di ba, senyora? Kaya minsan kasi meron yung mga sobrang high ang tingin nila sa sarili na dahil nga nakatapos sila. Pero hindi naman sa isa na ako doon kasi mababa lang din naman ang pinag-aralan ko. But kung nagpupursige ka talaga na maghanap buhay. Kaya. Kasi lahat tayo nag-start po sa wala eh. Hanggang ma-reach natin yung gusto natin. Meron man talaga yung mga pangarap natin na hindi natin natupad. Kahit ano ang gustuhin natin. Pero ang Diyos na lang nakakaano doon. Kasi siya ang gumagabay sa atin. We never know dahil hindi nga ako nakapagtapos pero nabigyan naman ako ng mas magandang buhay. Ayan, ganyan. So, ganun lang talagang buhay, guys. Huwag mawalan ng pag-asa at saka huwag magiging mapagmataas. That's it. Yes. Ang daming tingnan mo dahil eto nga pandemic walang kaarte-artehan, guys, kasi ang dami kong nakikita na umiiyak. Nakikipaglinya para lang masuportahan sila ng gobyerno. Nawalan po sila ng trabaho ba. For me, I'm still lucky kahit lockdown na, ayan, arat pa rin kami kasi pag nag-lockdown, pag nag-close ang post office, close na rin kami. Yun ang kinaganda rin ng ating trabaho. So ngayon guys, dyan sa Melbourne, Australia, tsaka Queensland, ayun, lockdown na naman sila ng 3 araw dahil po may galing po sa ibang bansa. Wala na namang pasok sa mga iba. Mga warehouse, ganyan, meron. So guys, ayan, nagpadaldal na naman po ako. So, thank you so much. Tomorrow again guys, kasi kailangan kong mag-play sa ibang gadgets, sina Jelly Bro TV, Kamanok, ayan, naka-play pa rin si Lisa Cabang, Senyora, ayan, si Carla. Si Carla, lang yung yung mga pagluluto, kunti lang yun. And James Skyler Vlog playing. Thank you so much. I-play kita kahit bago ka lang sa aking channel, my dear. Ay, bakit puro LS? Wait nga. Wala ka bang mas maliliit na wait. Puro LS itong playlist mo, my dear. Oo, si Kamanok, yan, legit na kaibigan ko since nung nagsimula ako ng simula itong YT ko. At si Baguio Boy, playing pa rin. Hindi ako makahanap, James Skyler ng playlist mo. Puro to. Try ko itong Beautiful Lake. Kasi may harang ka, mas maganda. Ayun. Dito na lang ako magpe-play sa'yo.
James Skylar Vlog sa 1 out of 44. Yun na lang. Ha? Okay. Okay lang. Okay lang. Thank you so much. Sige, God bless guys. Bye-bye.